before we dive right into the word of god i just want to personally thank you for dropping by on our youtube channel this message was recorded during our weekly worship experience so if you are in the area visit us we would love to worship with you in the flesh i pray in jesus name that this message will become a fuel in the fire so get your hearts ready ko sa that god will divide this message into thousand different ways so that it will benefit your soul enjoy Matthew 27, verse 62 to 66. The next day on the Sabbath, the leading priests and Pharisees went to see Pilate. They told him, Sir, we remember what that deceiver, referring to Jesus, once said while he was still alive. Sabi niya, after three days I will rise from the dead. So we request that you seal the tomb until the third day. This will prevent his disciples from coming and stealing his body and then telling everyone that he was raised from the dead. Because if that happens, we'll be worse off than we were at first. Pilate replied, Well, take guards and secure it the best you can. So they sealed the tomb and posted guards to protect it. Next chapter, verse 1. After the Sabbath, at dawn on the first day of the week, Mary Magdalene and the other Mary went to look at the tomb. There was a violent earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven and going to the tomb rolled back the stone and sat on it. His appearance was like lightning, and his clothes were white as snow. The guards were afraid of him that they shook and became like dead men. The angel said to the woman, Don't be afraid, for I know that you are looking for Jesus who was crucified he is not here he has risen just as he said come and see the place where he lay then go quickly and tell his disciples he has risen from the dead and is going ahead of you into galilee there you will see jesus now i have told you so the woman hurried away from the tomb afraid yet filled with joy ran to the, to tell his disciples bear this in mind suddenly Jesus met them. Critics, he said. They came to him, clasped his feet, and worshiped him. Then Jesus said to them, Don't be afraid. Go and tell my brothers to go to Galilee. There you will see me. While the women were on their way, some of the guards went into the city and reported to the chief priest everything that had happened. But when the chief priest had met with the elders, they devised a plan. binayaran nila ang mga soldiers ng malaking pera at sinabi nila, ganito ang sasabihin nyo. His disciples came during the night and stole him away while we were asleep. If this report gets to the governor, we will satisfy him and keep you out of trouble. So the soldiers took the money and did as they were instructed. And this story had been widely circulated among the Jews this very day. I call this message the resurrection confirmation. The resurrection confirmation. Everybody shout confirmation. Because I believe that today is the day of confirmation. Amen. We love the Lord. Jesus is alive. Yes. Naniniwala ko ang ating Panginoon Jesus, ang Diyos na sinasamba natin is more than just an appointment on our calendar. Yes. He is our God. Nagpakilala siya sa Luke 15 that he is our father. And through this Passion Week, nagpakilala ang ating Panginoon bilang ating Diyos at tagapagligtas. Just come to think of it. Jesus came, Jesus died, and Jesus rose again from the grave. I call it the greatest news of all time. Hindi ko alam kung ano yung pinakamagandang balitang na-receive niyo in the past few months. But I believe that the greatest news of all time is that Jesus is alive. And come to think of it, the greatest news of all time came from the graveyard. Galing sa cementerio. Galing sa kamatayan. And it takes a lot of faith. And it takes a lot of courage to believe that Jesus rose again from the grave. Ang hirap kasi maniwala, di ba, minsan? Imagine mo, hindi naman natin nakita si Jesus Christ na bumangon mula sa pagkamatay, pero naniniwala tayong buhay ang ating Panginoong Yesus. Na in fact, kahit yung mga hindi naman born again Christians, somehow at the back of their head, naniniwala naman silang buhay ang Panginoon. Kasi kung hindi naman buhay si Lord, but but mananalangin ka pa? Maririnig ka ba niya? May kita. So, so at some point in our life, naniniwala naman tayo kahit konti lang. Hindi lang siguro natin alam ang depth ng theology nito. Pero lahat tayo naniniwala na si Jesus ay buhay. Yeah. Naalala ko yung isang lalaki, na masyal siya papuntang Israel, sinama niya yung kanyang mother-in-law. So nag sila sa Israel, sa kasamaang palad, yung kanyang mother-in-law, ay binawian ng buhay doon mismo sa Israel. So meron siyang dilema sapagkat nandun lang sila sana para mamasyal pero binawian ng buhay yung kanyang mother-in-law. So nung pumunta siya ngayon sa Porinaria, sinabi sa kanya ng Porinaria na, Nako sir, pag iuuwi niyo po yung bangkay ng mother-in-law ninyo, gagastos kayo ng 250,000. Pero kung dito niyo siya ililibing, 7,000 lang malilibing natin siya. So ano sir, anong gusto niyo? Ay nako, siguro uuwi ko na lang siya sa Pilipinas. Sure ba kayo, sir? Pag inuwi nyo siya, 250,000. Pero pag dito nyo nilibing, sir, ay, okay lang. Kasi naalala ko, 2,000 years ago, merong namatay dito. Tapos after three days, muli siyang nabuhay. Kinakabahan ako, baka pag dito ko nilibing yung mother-in-law ko, mabuhay uli siya. <laughs> so nakikita nyo, mga kapatid, that even though, funny story, hindi naman totoo yung story, pero nakikita nyo, mga kapatid, na even those jokes that we are uh, voicing out, is somehow related to the resurrection of Jesus Christ. So, at some point, may mga tao naman talagang naniniwala sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus. Pero bago dumating yung pagkabuhay, we have to understand na dumaan ang ating Panginoong Yesus sa physical death. Which in fact, naniniwala po ko that the mother of all, the mother of all fear is death. Ang lahat ng, lahat ng takot natin, nag-uugat lahat yan sa kamatayan. That we are all afraid to die. Whether you admit it or not. Kaya nga pag may aas, umiiwas ka kasi takot ka mamatay. Kasi kung hindi ka takot mamatay, okay lang. Kapag may sakit ka, hindi ka magpapacheck up kung hindi ka takot mamatay. Lahat ng tao at some point is afraid to die. And the mother of all fear is the fear of death. And the in the, the reality of death is that walang makakapaghinto ng kamatayan. Wala makakapag-control ng kamatayan. Wala makakapag-resist ng kamatayan. Wala makakapag-define ng kamatayan. Wala makakapag-avoid ng kamatayan. In fact, in this world, Death always wins. Think about it. Pagdating sa kamatayan, lahat tayo pantay-pantay. Maganda lang ang kabaong mo, pero parehong lupa ang paglilibingan natin. It puts us all on the same place. And look at what happened to Jesus Christ na natin during this Passion Week. On a Good Friday, Jesus was hanged on the cross for hours. From 9 a.m. to 3 p.m., nakabayubay po ang katawan ng ating Panginoong Yesus sa Cruz ng Kalbaryo and at 3 o'clock on a Friday, Jesus died. Now imagine, if you are a disciple on a Good Friday, kung ikaw ay parte ng 12 disciples ni Jesus Christ, disciple na laging kasama niya saan man siya pumunta, naka-witness ng miracle, na-witness mo yung feeding of 5,000, nakita mong nagmilagro ang ating Panginoong Yesus and yet pagdating ng Good Friday, walang nagawa ang ating Panginoong Yesus that He was dead on a Good Friday. It must be devastating. Seeing your Savior, na yung kanyang image ay hindi mo maipinta sa sobrang hirap ng pinagdaanan ng ating Panginoon. Sa dami ng hagupit na kanyang inindure para sa iyo at para sa akin. Na yung kanyang appearance is, sabihin na nating, disfigured. Hindi mo na makikita at makikilala na itong Jesus pala na to ang parehong Diyos na nagpakain sa 15,000 people. Na ito pala yung Jesus na nagpagaling ng babaeng dinudugo for 12 years, yung bumuhay sa anak ni, ni, ni Jairus at yung bumuhay kamakailan lang sa kanyang kaibigan na si Lazarus. But the story is not and yet. Kasi sabi ng scripture, at 12 o'clock in the afternoon, what was supposed to be the brightest part of the day become the darkest part of the night, of part, part of the day, where Jesus cried out, It is finished sa Greek, tetelestai. Ibig sabihin niyan, tapos na, napagbayaran na, okay na. And what does it mean for us when God shouted, it is finished? Because at some point, maybe some of you are thinking, si Jesus tapos na, pero ako hindi pa. Pero anong ibig sabihin ng it is finished sa akin buhay? Ang sabi ng Colossians chapter 2 verse 14, because of the death of Jesus Christ, He canceled the record of the charges against us and took it away by nailing it to the cross. Ibig sabihin, no, ang ating Panginoong Yesus ay naipako sa krus. Yun yung pinanood mo during the week. Alam niyo, noong unang panahon, noong 90s, pagka Holy Week, wala ka talaga mapapanood na iba. Pero ngayon, tsaka yung mga, yung mga restaurant, walang meat. Puro, puro gulay. Naalala niyo pa po ba yun? Kung naabutan niyo yun, matanda na tayo. Okay? So, okay. Pero iba na talaga ang panahon niya yun, di ba? So, Good Friday, may grab. <laughs> may food <pad. laughs> so, sabi ng scripture, because Jesus died on the cross, kinansel lahat ng Panginoon, lahat ng charges sa iyo, and it took it away by nailing at the cross. So, doon pa lang sa pagkamatay ng ating Panginoong Yesus, kasama pong namatay yung kapangyarihan ng kasalanan buhay, sa iyong buhay. At sa aking buhay. So, let's go back to the first Good Friday. Three o'clock in the afternoon, Jesus was dead. You know what? When we are watching that, usually, there's no sense of urgency sa mga movie. Pero actually, in history, si, si Joseph of Arimathea, kasama yung mga disciples that tweeted, because, you know, 5,000, at least 5,000 people na napagpala na Jesus. But only five people were there when Jesus was crucified. Kasi hindi lahat ng mga tao sa buhay mo, kasama mo pa rin sa hirap at uh, sa, difficulty. You just imagine, Uh, more than 5,000 people were blessed by the life of Jesus Christ. And when he was crucified, only five people were there, including John. And when Jesus died at 3 o'clock in the afternoon, alam niyo bang nagmamadali ang mga disciples because kung hindi niyo alam mga kapatid, ang next day after, after Good Friday is, is Saturday, which is a Sabbath. In Sabbath, you don't work. At ang araw ng mga Jewish people, hindi katulad natin nagsisimula ng 12 midnight ang araw ng Jewish people nagsisimula ng 6 p.m. So we are three hours away from a new day. And when 6 o'clock hits, bawal na silang kumilos. And kung hindi nila maibababa si Jesus Christ sa cross from 3 o'clock to 6 p.m., hindi nila malalagay sa libingan, susunugin siya ng mga Romans. Yung kanyang bangka'y susunugin. So si Joseph of Arimathea, because of his concern, now si Joseph of Arimathea was actually a Pharisee. Pharisee na kumilala kay Jesus kasama ni Nicodemo. So itong si Joseph of Arimathea, the clock is ticking, Sabbath was about to begin on sundown. So they have to took Jesus off the cross and bring him to the grave. Again, otherwise, ang mga Roman susunugin ang kanyang body. So wala silang pwedeng sayanging oras. They have to anoint the body of Jesus Christ. They have to conduct this burial ceremony to delay the decay. Komprende so far? So si Joseph of Arimathea, isa sa mga Pharisees na follower ni Jesus Christ, lumapit siya ngayon kay Pontius Pilate, sabi niya, pwede ko po bang yung katawan ni Jesus Christ para magkaroon siya ng proper na libing. So si Pontius Pilate, pumayag naman siya. So sa account ni John, si Joseph of Arimathea kasama si Nicodemus, kung kilala niyo si Nicodemus, John 3, doon niya binanggit yung John 3.16, For God so loved the world. Isa rin itong Pharisee na naniwala kay Jesus Christ. So si Joseph of Arimathea, kasama itong si Nicodemus, pinagtulungan nila ngayong ibaba si Jesus sa krus at inilibing. Pero dahil madalian, hindi nila natapos yung kanyang burial ceremony. Hindi naging tama yung kanilang anointing, hindi naging tama yung kanilang, sabi na natin, ceremonia ng pag paglilibing. So, 6 o'clock hits, Sabbath day. And then after that, Saturday. Black Saturday. Saturday was completely silent. Pero ang mga Pharisees, ayaw tumahimik. mahimik. Saturday, Lumapit sila kay Pontius Pilate. Verse 63. Ang sabi nila, Sir, naalala po namin yung Jesus na yan. Nagsabi po siya, na kapag namatay daw siya, after three days, babangon daw uli siya. Sir, baka pwede natin gawin ganito. Ire-rephrase ko na lang ha. Nabasa naman na natin kanina. Sir, baka pwede natin gawin ganito, no? No? Iseluhan nyo yung tomb, babantayan ninyo, kasi baka mamaya yung mga disciples, pumunta dun sa, sa libingan, kuwanin yung bangkay ni Jesus, tas palabasin na muli siyang nabuhay. So, ano ginawa ni Pontius Pilate? Ang ginawa ni Pontius Pilate, okay, ganito gawin natin. Harangan nyo ng malaking bato, lagyan nyo ng governor's seal, lagyan nyo ng Roman soldier. Did you get it? Ano yung ginawa? Ano yung, ano yung preemptive measure ni Pontius Pilate? Lagyan ng malaking bato, harangan ng malaking bato, lagyan ng governor's seal. Pag nilagyan mo ng governor's seal, bawal ng galawin. So, lagyan ng governor's seal, pabantayan ng at least 10 Roman soldiers. Let me repeat. Lagyan ng malaking bato. Lagyan ng governor seal. Lagyan ng Roman soldier na sampu. Kung may planong tumaka si Jesus, there's no way. Kung may planong nakawin yung katawan ni Jesus, there's, bakit, bakit? Kasi mayroong malaking bato, may governor seal, at ano? May sampung soldier. Let me repeat. May malaking bato, may governor seal, at merong sampung soldiers sa binantay. Ibig sabihin, yung tomb nung Saturday night pa lang, o Saturday, was actually locked down. May malaking bato, may governor seal, may Roman soldiers. Here comes early Sunday morning. The Bible says, si Mary Magdalene kasama yung iba pang Mary, pumunta sila ngayon sa tomb ni Jesus para tapusin yung minadali nung Good Friday. Kasi hindi naging proper yung burial eh. Or else mapapabilis yung decay ng katawan niya. So ang ginawa ni Mary kasama ng ibang mga babae, bumalik na sila sa tomb para nagdala sila ng spices para ayusin yung proper na paglilibing sa ating Panginoong Hesus because kailangan nilang palipasin yung yung Friday ay yung Saturday kasi nga Sabbath. So the next or the, so the next working days is actually Sunday morning. Did you get it already? Amen. And, nung pumunta sila doon sa tomb, dapat meron doon malaking bato, governor seal, at 10 Roman soldiers. Pero pagdating ng mga babae, wala yung bato, wala yung governor's seal, at yung mga soldiers naka-restraint. Let me repeat. Noong Friday, may bato, may governor seal, may Roman soldiers. Noong Sunday morning, wala yung bato the stone was rolled away. The governor's seal was removed and the soldiers were restrained. Ang sabi ng scripture, pagbalik nila, pagkita pag, pagpunta ng mga babae, miss sila ng isang angel. At ang sabi ng angel sa kanila, bakit nyo hinahanap sa lugar ng mga patay ang isang buhay? He is not here. He has risen. However, yung mga soldiers na na restrain bumalik kay Pontius Pilate, sinabi nila ngayon kay Pilato ang nangyari. Now, hindi ni-record ng scripture, pero siguro takot na takot sila. Boss, may bumabang angel. Nakita namin, bumangon. <laughs> pero ang sabi ni Pontius Pilate, ang sabi ng mga Pharisees, Teka, huwag niyo sasabihin yan. Huwag niyong ipagkakalat yan. Ito gawin niyo, bin bin binayaran sila ngayon ng malaking halaga, Ara sabi sa kanila, pag nagtanong sila kung ano nangyari, sabihin nyo, ninakaw yung bangkay ni Jesus. So, nung araw na yon nung Sunday morning, dalawa ang balitang kumakalat. Unang balita, sabi ng mga babae, Jesus rose again from the dead. Ang sabi naman ng mga Roman soldiers, ninakaw ang bangkay ni Jesus Christ. So, tignan nyo, no? Early Sunday morning, na sabi pa nga na scripture, mas kalat pa yung issue na ninakaw kesa sa issue ng na muling nabuhay. And I believe with all my heart, Ngayong araw na ito, we are confronted with two reports also. Many people are not believing that Jesus rose again from the dead. However, may mga tao rin naman that without the shadow of the doubt, naniniwala sila ang ating Panginoong Isus ay muling nabuhay. So my question to you is this, whose report are you going to believe? Report ng mga babae na ito? O yung report ng mga Roman soldiers na binayara ng mga Pharisees para tumahimik sila? Now, why is it important, Pastor? Napakahalaga po ng isang na naniniwala sa pagkabuhay ni Jesus. No, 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 no. Don't just say amen. Pag sinabi kong naniniwala, walang halong duda. Alam niyo ako bakit? Because to believe in the resurrection is to believe in God. Kung hindi ka naniniwala sa resurrection, para ka nalang hindi naniniwala sa Diyos. Because your faith, our faith, is anchored to the very fact that Jesus rose again from the dead. Tagalig Tagalugin ko para masibir. Lahat ng ginagawa natin every Sunday, walang silbi kung si Jesus hindi muling nabuhay. So, kung may makakapagpatunay na si Jesus ay hindi talaga muling nabuhay, lahat tayo mapapahiya. Ganong kaimportante na naniniwala tayo sa pagkamatay ng ating Panginoong Yesus at muling pagkabuhay because the resurrection of Jesus Christ is the heart of the gospel. It is the core of our Christianity it is the climax of His life and the work of Jesus Christ. And without the resurrection, kung hindi muling nabuhay ang ating Panginoong Yesus, lahat ng milagro at works ni Jesus Christ, it will not matter anymore. That's why sabi ni Apostle Paul sa 1 Corinthians chapter 15, And if Jesus has not been raised, your faith is futile. Kung ang ating Panginoong Yesus ay hindi muling nabuhay, walang saysay ang ating pananampalataya at ang pinakamasamang balita, you will still be in your sins. Din ang ng statement ni Apostle Paul. Sila sabi ni Apostle Paul, kahit ikaw pa yung kasama sa pinagaling ni Jesus Christ, o kahit ikaw pa yung kasama doon sa feeding of 5,000, kumain ka ng limang tinapay at dalawang isda, kung ang ating Panginoong Yesus ay hindi bumangon sa pagkamatay, you're still in your sins. And your faith is futile. Let me paraphrase kung si Jesus Christ hindi bumangon sa pagkamatay, baliwala yung sampung taong binigay ko para sa pagpipreach ng gospel. Kung ang ating Panginoong Yesus ay hindi muling nabuhay, baliwala ang lahat ng ating pananampalataya. Kung ang ating Panginoong Yesus ay hindi muling nabuhay, sayang lahat ng pinamasahay mo sa loob ng limang taon na umaating ka ng church na ito. So ang question is this, which report are you going to believe? Do you believe that Jesus rose again from the dead? Yes. Without the shadow of the doubt? Yes. Or do you believe in the report of the soldiers? na alam naman nilang kasinungalingan. Pag talaga bayad ka, natututo ka magsinungaling. So before we continue, ikaw pastor, how sure are you that Jesus wrote? Kasi wala tayo dun eh. How many among you believe nung nabuhay si Jesus Christ, you're not there? You're not around. You don't see it. Di ba tayo minsan, pag nakita ko ng mata ko, maniniwala ako. Kaya minsan tayo, hindi ako naniniwala sa multo hanggat hindi ko nakikita. Pag nakita naman, nakapikit ka. Eh, talaga hindi mo makikita. Because sa ating pananaw, I want to see it first before I believe. So ikaw pasok, ikaw tatanungin, ano ang mga, ano ang mga, paano, paano ka naniniwala based on the scripture na talaga si Jesus Christ ay muling nabuhay? I, I want to give you three arguments that I have na pinapaniwalaan kong ebidensya kung bakit ang ating Panginoong Isus ay muling nabuhay. First, Naniniwala ko ang ating Panginoong Isus ay muling nabuhay because it was witnessed by so many people. Sa hukuman niya, kahit isang witness lang, minsan pinapanigan. And just imagine, five at least, nakalimutan ko yung lagay at least, at least 500 people witnessed Jesus Christ nung siya ay nabuhay na maguli. Nung umangat ang ating Panginoong Isus mula sa lupa, papunta uli siya sa langit, may limang ang taong nakatingin sa kanya. Ibig sabihin, nakita nila mismo After Jesus died, and He rose again from the dead, there are at least 500 witnesses. Yung babae na pumunta dun sa tomb, and Peter witnessed it too. As sabi na in John chapter 20, verse 6 to 7. As sabi na Scripture, Then Simon Peter came following Him, went into the tomb, and he saw the linen clothes lying there. Are you with me? So nung, nung nakita ng dalawang babae na walang laman yung tomb, Nakita nila yung angel, ang sabi ng angel, he has reason, bumalik sila ngayon sa mga disciples. Tumatakbo sila. Boss, sabi nila sa mga disciples, si Jesus wala sa tomb. Nung narinig ni Peter yon, siya mismo ang unang tumakbo. He wants to confirm it. <laughs> Ayaw niyang maniwala sa sabi-sabi lang. Kaya siya mismo tumakbo. Pero ang sabi ng scripture, naunahan siya ng isang disciple na hindi pinangalanan. Hula ko si John. Tumakbo sila pareho, at sabi ng scripture dito, Simon Peter himself witnessed an empty tomb. So at least three people, plus Peter, plus John, the twelve disciples pinagpakitaan din ng ating Panginoong Yesus, 120 people in the upper room, 500 people when He ascended, about 1,000 people witnessed Jesus Christ on His resurrected body. What more can you ask? Kung meron kang witness ng at least 1,000 people. And the question is this, if Jesus is still dead, where is his body? Kasi yung Titanic nga, nakita nila eh. Yung city of Troy, nakita nila. Yung, yung, yung city sa Athens, nakita nila. Lahat ng ancient history sa Egypt, sa Middle East, sa America, North America and South America, lahat ng ebidensya nung unang panahon, pati yung Noah's Ark, nakita nila. Nakita nila yung damit daw na ginamit ni Jesus, yung pakong ginamit kay Jesus Christ, yung kahoy na ginamit kay Jesus Christ, pero hindi nila nakita yung katawan. Yeah. Ano kung bakit? Because His body is not here. He's alive. Buhay ang ating Panginoon. Exhibit B. Let the record show. Exhibit B. Ang sabi ng verse 7, Pagdating ni Simon Peter doon sa tomb, verse 7, and the handkerchief that had been around his head, not lying with the linen clothes, but folded, highlight this part, folded together in a place by itself. So pagtingin ni, watch this, kayo. Pagdating ni Peter doon sa loob ng tomb, nakita niya yung damit ni Jesus Christ, nakatupi doon sa empty tomb. Now, pagganahin niyo na lang inyong common sense. Kung nanakawin mo ba yung katawan ni Jesus, itutupi mo pa yung damit? eh Halimbawa, imagine ninyo, nanakawin ko, nakawin natin yung katawan ni Jesus. Wait, teka, hindi pa nakatupi yung damit. Teka lang, tupi ko lang saglit. Come on now. But the fact that the clothes were folded together is a sign. Hindi nagmamadali yung umalis na yun. Amen? And for many years, I've been preaching the resurrection and I usually skip this part until this week. God opened my eyes to the correlation of this in Deuteronomy because I remember na during, once a year, ang mga high priest ay pumapasok sa Holy of Holies during the Yom Kippur, Day of Atonement. Kung saan papasok sila representing the entire nation at kapag qualified ang high priest, qualified ang buong bansa. Pag hindi qualified ang high priest, hindi qualified ang buong bansa. So magdadala sila ngayon nang dugo ng sacrifice, ipapatak nila ngayon doon sa mercy seat, lalabas ang high priest. Eh usually na natatapos ang story ako pag nagpipreach ako. Pero what happened pala, after niyang lumabas, hinuhubad niya yung kanyang damit at tinutupi niya. Nilalagay doon sa tabernacle. Leviticus chapter 16 verse 20, watch this. When Aaron has finished making atonement for the most holy place, the tent of meeting and the altars, he shall bring forward the live goat. Verse 23. When Aaron goes back into the tabernacle, he must take off the linen garments he was wearing when he entered the most holy place and he must leave the garments there. So, iiwan ang high priest yung kanyang damit and hindi aksidente na sinabi ni Apostle Paul that our great high priest now, is Jesus Christ. So sa Old Testament, iniiwan nila yung garment. Alam niyo kung bakit iniiwan ng high priest yung garment? Bag, pagkatapos niya, it is, a it is a message for everyone that the job is finished. So when Jesus left His garment, His handkerchief, na nilagay sa ulo niya, when He rose again from the dead, hindi sinama ni Jesus yung damit papunta ng langit, iniwan niya yung kanyang damit para sabihin sa bawat isa sa atin, the job is finished. It is done. It is done. It is finished. Everybody say, it is finished. Yes. Exhibit C. Pangatlong pangatlong ebidensya ng ating Panginoong Isis ay muling nabuhay. Lahat ng disciples, except kay John, lahat ng disciples, they died a horrible death. Grabe ang kanilang pagkamatay. And bakit sila tinorture? Bakit sila pinatay? Because gusto ng mga disciples, gusto ng mga Pharisees back in the day na i-deny nila na nakita nila si Jesus na buhay. Si Peter, he was crucified upside down. Pinako rin siya katulad ni Jesus pero nakabaliktad. Si John, although namatay siya peacefully, ang sabi ng history si John para paaminin siya na nagsisinungaling lang siya sa pagkabuhay ni Jesus, tinapon si John sa isang kawali ng kumukulong mantika para lang paaminin siya. Talaga bang seryoso kayong buhay yung Jesus na yan? Pero hindi din ni, John yung kanyang pananampalataya. Si Apostle Paul, pinugutan ng ulo. Si James, pinugutan ng ulo. Si Andrew, crucify ng X-shape na cross. Paaminin lang sila na yung kanilang nakita peke. Hindi nila mabayaran ng mga disciples. Si Matthias, yung pumalik kay Judas, sinunog siya ng buhay para lang paaminin na si Jesus Christ ay, muling, ay hindi muling nabuhay. Si Thomas sinaksak, si Matthew sinaksak. And lahat ng mga disciples na ito, kung talagang hindi nila nakita si Jesus na buhay, tingin nyo hindi sila titiklop? torture na sila? Ang dali lang nila sabihin na, Opo, hindi na po, sige na po, hinto na. But they would rather die than deny that Jesus rose again from the dead. Di bali nang mamatay kami, kasi nakita talaga ng mata namin na si Jesus ay muling na buhay. And I believe ito ang pinaka strong argument na meron ako para sabihin na ang ating Panginoong Jesus ay muling na buhay. Bakit sa dami ng mga disciples na tinorture, ni isa sa kanila walang tumiklop kasi lahat sila ay witness ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus. Why is it important? Kasi again, dito po nakaangkla ang ating pananampalataya. At kung hindi natin papaniwalaan kasi kung naniwala ka sa Christmas pero hindi ka naniniwala sa resurrection, there is a problem with your faith. Ano ang sabi ng Romans chapter 10 verse 9 to 10? If you declare with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Jesus from the dead, you will be saved. Question, sino sa inyo gusto nyo maligtas? Na kapag kayo ay binawian ng buhay, pupunta kayo ng langit, taas po kamay. Sino ngayon gustong pumunta ng langit? Taas kamay. Ngayon na. O ngayon ayaw niya. Wala namang ibang paraan papunta ng langit ngayon kundi mamatay eh. Pero ang sabi ng scripture, kung idideklara daw ng bibig mo na si Jesus ang iyong Panginoon at maniniwala ka ng buong puso. So pag sinabi mong naniniwala ng buong puso, hindi ito yung, o oh, sige na nga dahil naniniwala ka, ako na rin. Alam niyo, ibig sabihin ng you believe in your heart without the walang halong pagdududa. Sure na sure ka. Kasi Jesus Christ ay muling nabuhay para sa iyo at para sa akin. Sa sobrang paniniwala mo, willing kang i-give ang karir mo. Willing kang i-give ang lahat if God is calling you uh, for, for ministry. Nasabi ng scripture, if you will do that, and you believe with all your heart that Jesus raised, was raised from the dead, you will be saved. Verse 10, for it is with your heart that, that you believe. And it is with your heart that you believe that you are justified. And it is with your mouth that you profess your faith and you are saved. So ang pagiging Kristiyano pala ay hindi nakadepende sa simbahang pinupuntahan mo. Yeah. Ang pagiging Kristiyano pala ay hindi nakadepende sa preacher na pinapakinggan mo. Yeah. Hindi siya nakadepende sa kantang kinakanta mo o sa scripture na kinukote mo. It doesn't make you a Christian. Yeah. What makes you a Christian is this. There must be an unshakable belief in your heart that Jesus came, Jesus died, and Jesus rose from the dead. That's it. In fact, yung sinabi ni Apostle Paul eh, this is the gospel. Jesus came, Jesus died, Jesus was buried, and Jesus rose again from the dead. Kailangan solid ang paniniwala mo. Kahit anong sabihin ng mga nagtatanong, naniniwala ka. In fact, kahit hindi mo ma-explain, hindi mo ma-articulate, you just believe it in your heart. Pastor, hindi ba kapraningan yun? Hindi, faith tawag doon. Faith is the substance of the things that you hope for and the evidence of the things that you don't see. You don't see it, but you believe it anyway. Okay. Kaya tawag sa ating mga Christian, baliw. Kasi hindi natin nakikita, paniwalang-paniwala tayo. Sige, okay lang. Baliw, tingin nyo sa akin. Pagdating natin sa langit, doon magkakaalaman. Kasi kung pananaw mo talaga, walang Diyos dito, eh, okay po, ginagalang po namin ang inyo pong paniniwala po. Sige po, wala pong Diyos, ano? Oh. Eh kami po, maniniwala po kaming may Diyos po, ano? O pag namatay po tayo sabay-sabay po, no? Pagpunta mo sa langit po, nagulat ka, ay may Diyos po pala, no? Eh wala ka ng chance. Eh, at least kami, kung wala palang Diyos, ay okay lang, hindi na rin nasayang. Nagkaroon naman akong kaibigan. Nag-enjoy naman ako sa buhay ko. Oh. Sinikap ko naman maging mabuting tao. Ang tindi ng risk na iyong isusugal kung maniniwala kung ngayon sasabihin mo walang Diyos, walang Diyos, walang Diyos, walang Diyos. Tignan mo yung katabi mo. Ano tingin mo? Di mo? Ay, Diyos o ano? Gawa ng Diyos oo, ano? Everybody say, Jesus is, alive. Jesus is alive. So what are the confirmation of the resurrection of Jesus Christ? Good news. Listen to me. Good news. Number one, resurrection, the resurrection of Jesus Christ is a confirmation of your forgiveness. Amen. Bakit ka sure na pinatawad ka na ng Diyos? Kasi si Jesus muling bumangon. Bumangon sa pagkamatay. And the fact that Jesus raised from the dead is a proof that your sins have been forgiven. Magiging confident ka ngayon humarap sa kaaway kay Satan, humarap sa kahit ano paman, dahil alam mong binayaran na ng Lord ang lahat ng penalty ng kasalanan na nagawa mo. <clears throat> kahit itinuturing mo ang sarili mo na pinakamasamang tao, pero the moment na nilagay mo yung pananampalataya mo na si Jesus talaga bumaba, si Jesus talaga namatay para sa akin, at si Jesus talaga ay muling nabuhay mula sa pagkamatay, ang sabi ng scripture, nung nabuhay ang ating Panginoong Isus sa lahat ng naniniwala sa Kanya, it guarantees and secure your forgiveness. Ano ang sabi ng Hebrews chapter 10, verse 11 to 12? Day after day, every priest stands and performs his religious duty. Again and again, he offers the same sacrifice which can never take away sins. But, when this priest, Jesus Christ, had offered for all time one sacrifice for sins, he sat down at the right hand of God. In the Old Testament, ang mga praise hindi makaupo sa dami ng trabaho. Uh, mayak maya may mga taong lumalapit para magbayad ng kasalanan gamit ang mga hayop na papatayin on their behalf. Ano sabi ng scripture, no? day after day, they have to perform their religious duty again and again and again. Alam niyo kung bakit paulit-ulit? Kasi hindi nagwo-work. Kasi kung nagwo-work, hindi mo na ulitin. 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 Kung, hindi mo pa rin guess? Kung nagwo-work, hindi mo na ulitin. Kaya paulit-ulit sila because what they are doing is not working. And then Jesus came. Nang sabi na scripture, sila araw-araw sila pa ulit-ulit. When this high priest came by the name of Jesus Christ, he died one time. And that one time paid for your sins for all time. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan pumunta ng pampanga at magpapako sa krus every holy week. Bakit? Kung bayad na, wag mo nang bayaran. May suggestion ako sa inyo. Pag nabayaran mo na yung credit card mo, huwag mo nabayaran. Kasi di ba, kung bayad na, tas babayaran mo pa, for what? Amen? And I understand it. Mga tao, uh, pastor, kasi gusto ko lang pong pasalamatan ng Panginoon sa lahat ng milagrong ginawa niya. Gusto ko lang po talaga mabawas-bawasan po ang aking kasalanan. Sabi ko nga lagi, gusto mo bawas lang? Eh si Lord nga tinanggal na lahat, tas gusto mo bawas lang? Come on na. kung yung kamay mo, imbis na nagdurugo, binuksan mo lang yung Bible mo. Pasalamat ka sa Panginoon. Diba? Bakit tag nyo yun, ha? 35 years na to, pastor, ginagawa, taon-taon. Jesus went to the cross. Just imagine this. The Savior of the world. The God who created the universe. He came down. Hindi mo kayang umakit ng langit, langit bumaba sa'yo. He died on your behalf. He died for you. He went to the cross. And I cannot, I cannot fathom it. Hindi, hindi maarok ng isip ko na namatay siya sa atin. If you think about it, He has no sins to die for. Wala siyang kasalanan para, para mamatay. Para sa iyo lahat yun. Minsan binagsabi sa akin, eh pastor, ba't kasi nakikailam si Jesus? Di dapat ako na lang yung namatay para sa kasalanan ko. Eh, dito may utang na loob pa ako kay Jesus Christ. Ah, sabi ko sa kanya, listen, sa lahat na nagsasabi nun, number one, hindi ka qualified. Kasi ang qualified lang na mamatay for us, blameless. Kahit ikaw pa si Daniel P. Na nasa na ang lahat. May kasalanan ka pa rin. Oo. Amen? With all respect, with, with all due respect kay hey, brother. Amen? Because <laughs> Amen? And then Jesus died, and Jesus rose again, and when Jesus rose again from the dead, yun ang katunayan nung nabuhay na maguli ang ating Panginoon Jesus. So, yung pinanood nyo this week sa Passion of the Christ, nung bumangon si Jesus Christ, yung nakita natin kanina, nung bumangon si Jesus Christ, yun ang statement na nagsasabi sa iyo, Anak, you are no more in your sins. Yeah. Ano mang nagawa mo nung nakaraan, gano mang kasama sa limot ang lahat na nagawa mo sa Panginoon, gano mang katindi ang mga kasalanan nagawa mo sa harap ng ating Panginoong Jesus. So, if you believe that Jesus rise again from the dead, It's all for you. Lahat ng kasalanan mo ay pinagbayaran na ng ating Panginoong Yesus. Kasi ganito yan, ano? If you're not forgiven, and let me just make a profound statement here. When I say you are forgiven, you are not just forgiven of your past sin. Because lahat ng kasalanan natin ngayon, past lahat yung kay Jesus Christ. A future lahat yung kay Jesus Christ. Kasi si Jesus, When Jesus died on the cross, year two, uh, ano, year zero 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 Jesus died on the cross. He paid for our sins. Nandung ka na ba nun? Wala pa. O di future ka nun? So, ibig sabihin, kung nandito si Jesus, nandito ka, kahit yung past mo, future sa kanya. Right? So, yung present mo, future din sa kanya. So, yung future mo, future-future din sa kanya. So when he say, your sins have been forgiven, hindi sinabi ni Jesus, yung nakaraan lang ha. Ah. No, he paid for all our sins. Past, present, and future. He paid for it all. Bakit? If you are not forgiven of all, you are not forgiven at all. You are forgiven of all your sins. What a great news! Hallelujah. Number two, resurrection is a confirmation of His promise. Ang resurrection, hindi lang confirmation ng kayong kapatawaran. Number two, resurrection is a confirmation of His promise. Ano ibig sabihin? Si Jesus lang po, yung bago mamatay, nagsabi siya, mamamatay ako, pero after three days, babangon ako ulit. Oh, cool. Amen. Kasi karamihan ng mga reliyon ngayon, yung pinapaniwalaan nila, nung namatay, hindi na muling nabuhay. Kaya unique ang Christianity. Kasi tayo lang yung naniniwala na yung Kristong namatay, muling nabuhay. Pero mas matindi si Jesus Christ. Kasi hindi pa siya namamatay, prenedict ni niya na. Mamamatay ako ha. Para nagpaalam pa. After three days, babangon ako muli. Tignan niyo Brad. Sakto nga, three days. Eh, by the way, kung nagtataka kayo, Good Friday, Saturday, two days lang yung pastor. Iba ang Jewish calendar. Since ang Jewish uh, Jewish day nagsisimula 6 o'clock in the afternoon, kung namatay si Jesus ang 3 p.m., that was a previous day pa. Okay? So counted as one day, then Uh, iba ang kalendaryo natin So just for those who are asking okay so after three days he rose again from the dead tinupad ba ni Jesus Christ tinupad na natin Panginoong Isus so what does it mean for me kung tinupad ni Jesus yung kanyang pinakamalaking pangako what makes you think na yung pangakong binitaw niya sa'yo hindi niya kainto pa rin So, nung nabuhay na maguling ang ating Panginoong Yesus, kung yung pagkabuhay na maguling at tinupad niya, yung pangako pa niya kaya sa iyong pamilya, yung pangako pa ng Panginoon sa iyong buhay, hindi kaya to pa rin ng ating Panginoon. Ang baba naman ang tingin natin sa ating Panginoon. In-enable niya ang bawat isa sa atin to live a life that, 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 walks in victory that Jesus won for each and every one of us. Amen? So, ibig sabihin, kung tinupad ng Lord ang kanyang pangako, lahat ng pangako niya sa iyo, tutuparin ng ating Panginoon. Ano mang difficulty, ano mang trials, ano mang hardships na pinagdaanan mo, naniniwala ko, in-empower ka ng Panginoon for the present. Na sinasabi ng Panginoon, anak, I will be with you. And whatever promise na binitawang ko sa iyo, lahat ng yun, tutuparin ng Panginoon. So, wag kang maniwala sa lahat ng naririnig mo at lagi na lang, si, lalo si Satan, alam mo. Ah, uh, napansin ko sa ating maraming maraming mga Christians nowadays, pag nabuhay tayo, parang nabubuhay tayo na defeated. Always remind yourself, your Jesus won the victory. He won the mother of all our fears. Pinagtagumpayan ng Diyos yung mother of all fear, yung death. He won the victory over death. Komprende? And now, itong Jesus na to na nanalo over death, dahil sa kanyang pagkapanalo, tinanggalan niya ngayon ng kakayanan ang demonyo. Amen? Para sa ating buhay. In fact, sabi ng scripture, God defangs the enemy. Pag sinabi ng defangs, tinanggalan ng pangil. So, ibig sabihin, kung si Satan lalapit sa iyo, <coughs> tayo naman mga Kristiyano, takot-takot, Lord, andyan na naman ang Diablo, andyan na naman yung Diablo. Kailang, pag nakarinig ka ng ganyan, may deception sa isip mo, may deception sa puso mo, you're not qualified, you're not enough, you don't have what it takes. Every time magsasalita si Satan sa'yo, paalala mo sa kanya yung pagkatalo niya 2,000 years ago. Remind him of his defeat. Remind him of his defeat. Remind him that Jesus purchased your freedom. Remind him that he is defeated, that darkness is defeated, and Jesus won it all. Paalala mo sa kanya yon. After all, kahit makagat ka ni Satan dahil wala na siyang pangil, bagang na lang lalapat sa'yo. So kapag may pangil yan, pero kung bagang na lang, nan nan nan, nam, ganun na lang yan. Wala siyang kapangyarihan sa'yo, Brad. Amen? Eh tayo naman takot na takot ka. <laughs> takot takot. Sino sa inyo yung takot na takot kayo sa palo nung napalo kayo? Hindi pala masakit. Parang gano'n tayo minsan sa kaway. No? Takot na takot tayo nung kinagat ka, wala pala. Oh, death, where is your sting? Sa Tagalog, asa ng kamadag ng kamatayan? Pinagtagumpayan na ng ating Panginoong Yesus yun. Amen. And because of the resurrection of our Lord Jesus Christ, it is a confirmation na kung yung pinakamalaking pangako niya, tinupad niya, He will fulfill His promises to you. Amen. And I will close with this. The resurrection of Jesus Christ is a confirmation of His return. Pangatlo at pinaka-importante, na nung bumangon ng ating Panginoong Yesus, kinonfirm niya lang na totoong babalik siyang muli. Kasi mahirap bumalik yung patay na. The. Pero dahil ang ating Panginoong Isus ay muling nabuhay, it is a confirmation that Jesus was raised from the dead. And since Jesus was raised from the dead, yung Kanyang ipinangako sa atin that He will come back very, very soon. He will fulfill. Now listen, resurrection is a confirmation that you are forgiven. Which means, inayos na ng Lord ang iyong nakaraan. Ang pagiging kristyano, it will not erase your past but it will give you a bright future. Okay? So with Jesus Christ, dahil si Jesus Christ ay buhay, lahat ng kasalanan mo sa nakaraan pinatawad ng Diyos. Tatawag ka lang sa kanya. Hingi ka lang ng tawad. Walang bayad. Come to him as messed up as you are and he will forgive you. Pangalawang resurrection ni Jesus Christ, hindi lang pinatawad ang nakaraan ko kundi ginarantee niya yung aking kasalukuyan, natuto pa rin niya ang kanyang mga pangako. Pero more than that, the resurrection of Jesus Christ will give you the blessed future. So look at this. The past, your present, and your future are all been confirmed through the resurrection of our Lord Jesus Christ. Ibig sabihin mga kapatid, bawat isa pala sa atin, kung hanggang ngayon buhay pa tayo, hindi na tayo nabubuhay para sa sarili natin. Ano sabi ng First Corinthians chapter 15? Namatay si Jesus para sa lahat. Upang ang mga nabubuhay ngayon ay wag nang mabuhay para sa kanilang sarili. Question, buhay ba katabi mo? Okay. Klaruhin ko lang. Kasi sabi ng scripture, namatay siya para sa lahat. O lahat ba tayo? Okay. Upang yung nabubuhay ngayon, buhay ba kayo? Ay wag na raw mabuhay para sa sarili, kundi para kay Kristo na namatay at muling nabuhay para sa kanila. Ibig sabihin, yung buhay natin ngayon, para sa ating kinabukasan, hindi na para sa atin. So we live a life of purpose. Wherever you are, nasa anong kamang industry, production industry, merchandise industry, entertainment industry, wherever industry that you are in, lahat ng iyong gagawin dapat purposeful para kay Lord. Kasi kung walang purpose ang buhay mo, magsisettle ka sa pleasure. Let that sink in for a while. So we are not called para mamuhay sa pleasure, kundi mamuhay sa purpose. And when you give your life to Jesus Christ, anumang bagay na mali sa buhay mo, Amen. I there is a guarantee that your future will be secure when you place your life in Jesus Christ. Because baka lang po hindi nyo alam, ah, hindi po ako nagmamarunong, gusto ko lang po ipaalala that when you die, you don't just cease to exist. No, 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 no. Pag namatay tayo, hindi hindi tayo hihinto sa pag hindi lang tayo mahihinto sa pag exist sa mundo. Our spirit will continue. And yung magdedetermine sa destination after this life ay nakadepende sa gagawin natin today. So yung magiging decision natin today is to live purposeful and to give our lives to Jesus Christ. Sabi ng Lord, kung namatay ka hindi kayo mamamatay na parang nagluluksa, na parang walang kabuluhan, kundi excited kayo sapagkat alam ninyo na sa muling pagbabalik ng ating Panginoong Yesus, lahat ng namatay ay bubuhayin muli ng ating Panginoon. Kung panong siya'y muling nabuhay, ganun na ganun ang gagawin ng ating Panginoong Yesus sa lahat ng mga kumilala sa Kanya. Kaya kung meron kang kamag-anak, kakilala, na nauna nang namatay sa atin, pero sila'y kumilala sa ating Panginoong Yesus, pagdating ng araw, lahat tayo magkakaroon ng Grand Reunion. Kasama ang ating Panginoon. First Corinthians 15, lahat tayo magkakaroon ng Grand Reunion na kasama ang ating Panginoong Yesus. Ibig sabihin, you don't just cease to exist. There is a life after this life. And I want to encourage you today to live a life that is purposeful. Kung pakiramdam mo man marumi ka, pakiramdam mo mahina ka, pakiramdam mo man limited ka, come to Jesus. As messed up as you are. And allow Him to cleanse your life. Hayaan mong linisin kanya. You don't have to be perfect to come to Him. Huwag ka mahiya. Pastor, ang dumi, dumi ko eh. Meron ba sa inyo bago mag-shower, maglilinis muna? Kaya ka nga magsha-shower para malinis. So kung pakiramdam mo marumi ka, hindi mo kailangan linisin ang sarili mo bago ka pumunta sa shower. In fact, kahit marumi ka, pumasok ka, gumit na ka doon sa shower at yung shower maglilinis sa'yo. Allow Jesus to cleanse you. Allow Jesus to fill you with His love. Allow Jesus to come to you and hug you and remind you of the word that He has for you. Hayaan mo ipaalala ng Panginoon sa'yo that not even your worst sin can stop God from loving you. He loves you just the way you are. Hayaan mong mahalin ka ng Panginoon kung ano man ang iyong nakaraan, ano ang iyong ginagawa sa kasalukuyan, and allow the love of Jesus Christ to change you through and through so that He can change you from inside and out. Receive that. Without the shadow of the doubt, Pastor, I believe that Jesus died for me. And when Jesus resurrected from the grave, pinatawad niya aking kasalanan. It is a guarantee na tutuparin niya ang kanyang mga pangako. It is a guarantee na babalik siyang muli. Look at Peter. He was with Jesus for three and a half years. And yet, sa last moment ng buhay, nung tinanong siya ng mga tambay, kasama mo ba yan si Jesus? Di. He denied Jesus Christ, not just once, three times. Three times yan dininay. He's been with Jesus. He saw the miracles of Jesus Christ. Ginawa, nakita niya lahat ng milagro ng ating Panginoong Isus and yet, dun sa huling sandali, dininay niya ang ating Panginoon. And yet, when Jesus rose again from the grave, nung na-meet siya ng mga babae, asabi niya sa ibang passage, sabihin niya sa mga disciples at kay Peter that I was raised from the grave. Ano kung bakit siningil out si Peter? Kasi meron pa silang unfinished business. Hindi nakahingi ng tawag si Peter kay Jesus. Hindi ng si Peter kay Jesus sa ginawa niyang denial. Ano ng scripture? Habang si Peter bumalik sa kanyang lumang buhay, inaya niyo yung mga disciples, nangisda uli sila. That very same day, nagpakita ang Panginoon sa kanila. Buong araw sila nangingisda, wala silang huli. Sounds familiar. Ganun na ganun yung story bago sila tinawag ng Panginoon. They are catching fish all night but they caught absolutely nothing. And then tumawag ang Panginoon sa kanila. Sabi ng Panginoon kay La Peter, wala pa ba kayo na huling isda? Siguro hindi nila nakilala eh, noong una eh. Siguro yung tono pa nila, wala nga eh. Sabi ni Lord, itapon niyo yung lambat niyo sa kabilang side. Nung tinapon nila Peter, yung kanilang lambat sa kabilang side, nakahuli sila ng 153 fishes. Tsaka na-realize ni John. Wait. Si Lord yun ah. Nung narinig ni Peter yon na si Lord yun, dahil nga meron siya unfinished business, sabi ng scripture, hindi siya makapag-antay na bumalik yung bangka sa shore. Tumalo na siya pabalik. Nilangoy niya na papunta sa shore. Nakita niya si Jesus, nag-iihaw ng isda. Totoo. Hinuhuli pa lang nila, iniihaw na ni Lord. And I love that conversation. Jesus and Peter, habang nasa gitna sila ng ihawan. Sabi ni Jesus kay Peter, Peter, do you love me? Yes, Lord, I love you. Well, feed my sheep. After a while, Jesus asked a question again. Well, Peter, do you love me? Epekto ba ito ng pagkamatay? Yes, Lord, I, I love you. Then feed my lambs. For the third time, Peter, do you really love me? Of course, Lord. With all my heart, I love you. Three times niyang dininay si, si, si Jesus, three times din siyang ni-restore yeah. ng Panginoon. Amen. Sabi ng scripture, noong nagsimula yung early church, ang pinakaunang preacher ng unang simbahan, si Apostle Peter. Tumayo siya sa gitna ng 3,000 people. Alam mo kung anong topic ni Peter? Resurrection of Jesus Christ. He preached about the resurrection of Jesus Christ. And the Bible says, 3,000 people got saved that day in one preaching. With the mouth that denied Jesus three times ganoman man karumi yung bibig ni Peter na ginamit niya para i si Jesus, ginamit ng Lord yung parehong karumihan, limitasyon at kasalanan para gamiting platform para ipangaral ang salita ng ating Panginoong Jesus. Huwag na huwag mong pagdududahan ang kayang gawin ng Panginoon sa maruming buhay na merong ka. Kasi gay gano karumi, kamasalimuot, kamakasalanan ng ating buhay, He will use what you have been through to help others get through Gagamitin ng Lord ang testimony mo to be a blessing to other people. You just have to allow yourselves na magpagamit sa Panginoon. And say, Lord, I am weak, I am limited, but I need you in my life. Use me, Lord. Gamitin mo ako. Gamitin mo ang aking buhay at as, as a testimony that you are alive. Look at your life right now. How do you know kung yung resurrection ni Jesus nag-work sa buhay mo? Check mo buhay mo. May nabago ba sa buhay mo? Hindi ka perfect. Wala tayong sinasabing perfect ka. Pero simula nung nakilala mo si Jesus, may pagbabago? O ibig sabihin, nag-work. Ibig sabihin, nag-work yung resurrection power ni Jesus Christ. You don't have to be perfect to come to the Lord. You just have to be available, honest, and humble to say, Lord, I am limited. But with you, I can do all things because you have strength in my life. Every head bow, every eye close. Oh Lord Jesus, marami pong salamat for the beautiful reminder that since Jesus was raised from the dead, we are alive with Him. Buhay po ang testimony. Buhay na buhay ang kwento ng aming Panginoong Yesus sa aming mga buhay. Lord, kung this Passion Week we have belittled, minaliit namin, di namin napahalagahan, di namin nakita ang lahat ng bagay na ginawa niyo po. Lord, at least today, allow us, O oh God, to magnify this beautiful story in our hearts so that each and every one of us, O oh God, without hesitation, with an unshakable faith to believe that our Jesus Christ is alive And he is alive forevermore. Let the resurrection power of Jesus Christ, O oh God, manifest through the lives, O oh God, of each and every one of us. That each and every one of us, O oh God, will be able to see and witness all the things that you have created us to be. Lord, lahat ng mga kapatid ko, Panginoon, na nahihirapang lumapit sa iyo, natatakot lumapit sa iyo, nag-hesitate na lumapit sa iyo. Lord, ipaalala mong muli sa amin. Kaya ka nga po namatay in the first place to cleanse us from our sins and allow us, O oh God, with all humility to come to you and say, Lord, I'm at the end of myself. I need you to help me. Set me free. Clean my heart. Change my life. Thank you, Jesus, for the wonderful truth that you have shared to each and every one of us. And allow this powerful truth of your resurrection to linger in our hearts. Dwell in it. Maging apoy. That just like the first disciples, we will continue to, to, to spread, oh God, the story of our risen King. We honor you, Jesus, and we love you. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Hello global family, thank you for watching. If this message has impacted your life, please consider subscribing. Let us know in the comments what God spoke to you today. Where are you streaming from or how can we pray for you? We pray in Jesus name that we will continue to advance God's kingdom through the spreading of his word through this online platform that we have. If you want to support the ministry of Jesus is alive community, I want to encourage you to support financially and give. Go to our website gsmnb.com/give. For you to know all the ways that you can support this ministry. I hope to see you soon. God bless you.